sa ating mga manonood. Sana po'y relax na relax kayo ngayong linggo. At very special po ang araw na ito. Magandang tanghali, Jet. Magandang tanghali din. Ano, Maite? Oo. Kumusta ka na? Mabuti. And of course, sa ating mga taga-subaybay na ngayon ay milyon na nanonood ngayon. So, magandang tanghali po. Medyo maalinsangan ngayon. Baka uulan, di ba? Oo. At namimiss natin si Kuya Billy. Laging wala ngayon. Oo. Kasi syempre, Father's Day. Oo. Nandun siya ngayon sa kanilang bahay. Oo, kasama ang kanyang mga anak. Nagluluto siya. Magaling ba magluto siya? Masarap magluto yun. Oh. Pagka pumunta kayo sa kanila, pagluluto kayo ng masarap. Oo, Kuya Billy, dadalawin kita pagluto mo ako ng masarap. Anong gusto mo? Kahit ano. Kahit ano, Sinigang. Sinigang na may buko. Oo. Diba? Ano pa? Hindi ko, ano ba yung ginatan, sa at Quezon? saka yung pata. Yung ano ba tawag dito? Yung crispy pata. Yun, masarap siyang magtimpla nun. Ganon. Sige, so ngayon matitikman ng mga anak niya yun at ipapagluto niya. Hindi, isa lang naman ang anak niya dito eh. Nasa ibang bansa yung iba. Diba? Ayun. Anyway, special ang linggong ito dahil nagse-celebrate tayo ng Father's Day. At meron tayong special guest na isang napakagaling na tao, isang atleta, businessman, at restaurateur pareho, at isang naging public servant din. At alam mo ngayong araw na to, kinikilala din natin yung kadakilaan ng isang ama o haligi ng tahanan, di ba? Kung ano yung mga sakripisyo nila bilang isang ama na talaga nagtataguyod para sa kanyang pamilya. Kaya tayo, may mapapanood tayo ng kagaya ng sinasabi mong isang ama. Lahat po yan ay mapapanood natin sa aming pagbabalik. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Gagawin talaga lahat ng isang ama, no? Para sa kanyang anak. Marami tayong kilalang mga ganyan. Isa yung ama ko, syempre. Sip-sip ako doon. Napakabuting ama. At yung makakasama po natin ngayon, mapapanood natin, ay isang taong napakadaming talento na kahit busy, ay talagang nakakapagbigay ng oras sa kanyang mga anak. Sa kanyang pamilya. So, ibig sabihin niya talagang napakabuti niyang ama para sa kanyang pamilya. Pero bago yun, akin muna babatiin din lahat ng mga tatay sa buong mundo ng Happy Father's Day. At yung magiging guest natin, yung nag-guest natin ngayon, ay mayroon pa ba siyang panahon talaga? Kasi napaka-busy niyang tao, di ba? May panahon pa talaga siya sa kanyang pamilya? Yan nga ho ang ginagawa ng isang mabuting tao, no? Mabuting ama, binibigyan niya ng oras ang kanyang pamilya. Kahit punong-puno na yan, ay talagang kailangan nakaschedule yung anak niya, no? At yung pamilya niya. They give time for their family, nalabas niya. Yung quality of time, kumbaga, di ba? Oo, binibigyan niya ng oras. Magde-date sila, di ba? Alam mo, importante yan, nakikipag-date ka sa anak mo, di ba? Nakikipag-date ka sa asawa mo, banding, kahit busy. Kasi, ano bang kwenta nung kumikita ka, di ba? Yung marami kang pera, marami kang pinagagawa. Kung napapabayaan mo naman yung pamilya mo. Hindi ka naman masaya, di ba? Wala din yun. Kaya yung ating special guest, makikita natin kung anong klaseng tao siya. Panoorin po natin ang dating Vice Mayor ng San Juan City, si Vice Mayor Francis Zamora. Magandang tanghali, Francis. Magandang tanghali po. Alam mo, sabi nila, 4 yung anak mo, no? Bakit ka baby face? Actually, ang katotohanan yan, bata rin po ako naging ama. So, back in 2001, my first child was born. And after that, nagkaroon ako ng isa pang anak ng 2005, ng 2010, and then 2013. So, ilang taon ka nung nagkaroon ka ng yung first baby? Actually, that was 2001, 23. 93 years old. So, na-compute na ako ilang taon na ako yan. Pero ano yung naging
pagbabago sa buhay mo nung naging ama ka? Alam nyo, yung pagiging ama, anumang edad talagang mahirap. Harapin natin ang napakaraming pagsubok. Pero siguro isa sa mga nabago sa buhay ko, yung pagiging mas responsable. Siyempre, nung single pa tayo, nung wala pa tayo anak, iniisip natin yung para sa atin lamang. Kung sariling career natin, kung ano ang plano para sa atin. Pero siyempre, habang lumalaki yung pamilya, nagkakaroon ka ng isa, dalawa, tatlo, apat na anak. Ang priority ko ngayon, ano ba ang kinabukasan ng aking mga anak? Ano ba ang kinabukasan ng aking pamilya? O bibigyan ko ba sila ng maayos na edukasyon? Ano ba ang klaseng buhay ang pwede nating ibigay sa kanila? So mula noon hanggat ngayon, yun ang naging priority ko sa buhay. So yung hirap na dinanas ng pagiging ama, no? Fruitful naman ba? Yes, of course. Very challenging but fruitful. Kasi ultimately, i-gauge mo rin. Kung magkaroon ng maayos sa buhay ang iyong mga anak, ibig sabihin, naging maayos ka rin magulang. That's how I see it. Kasi you can never blame your children. Kasi ikaw ang nagpalaki dyan eh. Kung napalaki mo ng mabuti, no, mula nung bata sila, na-instill mo yung mga values, yung disiplina, mula nung bata pa sila hanggang lumaki sila, then that means naging maayos kang magulang. Hindi mo sila pwede sisihin kung nagkaroon naman sila ng konting problema sa buhay, no, because you are there as the father. You're supposed to mold them. You're supposed to guide them. Ultimately, you are the best example to your children. Pero si Francis Zamora daw, isang athlete, isang entrepreneur, no? Marami kang restaurants. Diba? Pumasok ka pa sa politika. May oras ka ba sa mga anak mo? Or Siguro how do yun you ang- find time? Yes. Siguro yun ang isa sa mga kaya ko ipagmalaki. I'm able to juggle all of this. Basically, it's time management. Prioritization. Alam nyo ba na ni isang importanteng school event ng mga anak ko, wala pa akong absent. Wala pa. Pero- Always present. Pero ni isang importanteng event din sa San Juan, nung vice mayor pa ako, wala rin akong absent. Oo. So talagang, ano yun eh, kumbaga you have to prioritize. Give and take lang din yan. So kailangan talaga, alam mo, ano bang priority ko sa araw na ito. Minsan, kunwari, alam kong may importanteng event ako na konektado sa trabaho ko. No? I have to relay that to my children and see if we get the shift schedules with them. You know? Basically, it's just communicating with them. Kaya kong sa kaya, kasi nagawa ko naman. Tsaka siguro malaking bagay din na karamihan naman ng ginagawa ko nasa San Juan lang. I live in San Juan, I work in San Juan, I have small businesses in San Juan. I'm just around the area. So pag kunwari, tapos ako sa trabaho, uwi muna ako, I spend time with them. Pag meron akong lakad sa hapon, alis na naman ako. Then babalik na naman ako. So ano yun eh, kung gusto mo naman talaga, kaya mo gawa ng paraan. That's how I see it. Ano yung common bonding mo with your children? Ano yung ginagawa niyo? Alam nyo, siguro iba rin yung pag naging ama ka sa batang edad, no? Ang maganda dyan, maliit ang age gap din sa mga anak mo. So yung na-enjoy nila, na-enjoy ko rin. Maniwala ka ba, nanood ako ng Ariana Grande kasama ng anak. Oo. Mas sumisigaw pa ako ng malakas isa sa kanya, nahiya nga siya sa akin. Yung mga ganung bagay na siguro kung malaki yung age gap namin, hindi ko yung magagawa. With my boys, I play basketball with them. No? I'm still fit and young enough to run around and play with them. Pag meron silang mga gustong puntahan na inimbita nila ako, I make them feel na, magkakaedad lang tayo. Maaring ama niyo ako, pero yung hilig niyo, hilig ko rin. Yung nang-enjoy niyo, nang-enjoy ko rin. Pag kunwari na napunta kami sa ibang bansa, we go to theme parks, yung Disneyland, sinasakay ko rin yung mga rides sa mga bata. Kasi I naturally enjoy it. Growing up kasi, kumbaga, syempre nung bata pa ako, yung father ko na was quite busy. Same with my mom. All my life, my dad has been in public service. When I was growing up naman, yung mother ko naman was deeply involved in her garments exporting business.
So, aminado naman ako na lumaki ako na hindi siguro masyadong nabigyan ng oras. So, parang namimiss mo yun. ng aking mga magulang. Ano naman yun eh, aminado ako rin. So, I made parang a promise na, okay, yung naranasan kong konting kalungkutan ng bata ako sapagkat busy yung mga magulang ko. Sabi ko, pag dumating yung panahon na maging ama rin ako, I want to make sure na hindi nila ma-experience yung experience ko. I mean, nothing against my parents. They work, they work hard. They did all of this for our family and because my dad had the responsibility to San Juan. But when I eventually became a dad myself, sabi ko, I will exert extra effort to be able to give as much time to my children as I can. At the same time, still fulfilling my responsibilities to San Juan or to the businesses that we have that help sustain our family. So kailangan balancing act talaga yan. Oo. Siguro na-feel mo na, namimiss mo yung magulang mo, so you will give the same time to your children pag Yes. ano. Kasi nung bata nga ako, ang madalas kasama ko yung kasambahay, yung driver. Yung sister ko kasi 8 years older than me. So, nung grade school ako, nasa law school na siya. So, medyo ibang buhay kasi 8-year gap kami. So, halos parang mag-isa lang din ako. With your kids, hindi naman masyadong malalayo yung gap nila, no? No, yung panganay ko is turning 16. Then yung second is 12. The third is turning 7. And then the fourth is 4. How many boys? 1 girl, 3 boys. 1 girl, 3 boys? Yes. So, nakakalaro mo yung tatlo sa basketball. Eh, yung babae, hindi mo tinuturuan ng basketball? Nung bata siya, mahilig siya mag-basketball din. Eventually, nahilig siya sa ballet. Tapos ngayon, gusto niya maging artista. Yung mga boys ko naman, yan, I try to get them into sports. So, ako former UAP basketball player for LaSalle. So, gusto ko sana, hopefully, na pagdating ng panahon, maglaro rin sila ng basketball para sa LaSalle. All 4 of them now are in LaSalle. My daughter is in senior high school in De La Salle University. Then my 3 boys are all in LaSalle Green Hills. So, nasa race na sila lahat. So, athletic din sila? So far, nakikita ko naman na meron silang potential na maging mga athletes din. Do you allow them to play video games or do you play video games again? Well, that is something different with our generation versus theirs. No? Nung tayo, sa tingin ko naman, hindi naman tayo nagkakalayo sa edad mighty. Nung panahon ng bata tayo, diba, more of nagbibisikleta, nasa kalye, naglalaro. Ngayon, ang bata nasa iPad, nasa iPhone, nasa video games. Kaya ako, gusto ko sana na hanggat kaya, nahihila ko sila sa basketball court, sa park, matuto sila ng bisikleta. Minsan ang basketball nila yung video game ng basketball eh. Hindi pala sabi, Dad, let's play together. Dapat yung totoong basketball sa court. Kasi iba rin yung experience mong talagang naka-interact ka with other people. I mean, the video game is just you and that simple machine. You have to learn to interact with people. So, hindi ka nila na-influence mag-video games? Hindi masyado. Ako, ini-influence ko silang bitawan yung video game at pumunta sa basketball court. Oh, yeah. So, how's Father Day celebrated in your house? Well, simple lang naman. We usually have lunch, no? And then we visit my dad. That has been a tradition for us. Nothing really extraordinary. The fact is, each and every day naman kasi we are mostly together, no? So, on Father's Day lang kasi, syempre, kumbaga, every now and then merong surpresa yung mga bata, simple greeting card or letter, no? Yun lang naman ang kumbaga hinahanap ko sa araw na yun eh. Yung maliliit na bagay na makakapagbigay. Kasi no? Papakita nila sila, they appreciate you. Yes. Yes. They don't really have to do anything big or special. No? Each and every day naman na magkakasama kami is already a source of happiness for me. But for Father's Day, the simple gestures of a hug or a kiss or thank you, Daddy.
greeting card or little token. Or sometimes when they give you something that's well thought of, something that they know that is useful to me, kumbaga pinag-effortan ka ng konti, pinag-isipan ka ng konti, malaking bagay na sa akin. Pero pumasok kayo sa politika, no? Ilang taon din kayong naging konsehal at naging vice mayor ng San Juan. Yes. Pag-usapan po natin to sa aming pagbabalik. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House sa Riaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Nagbabalik pa rin ang tulay. Kasama natin ngayon ang former Vice Mayor ng San Juan City, si Vice Mayor Francis Zamora. Minention ko na nagpolitika ka, no? How did it all start? Alam nyo, Mighty, makwento ko lang. Ang aking ama, nagsimula maglingkod sa San Juan, 1978. Ibig sabihin nun, 1 taong gulang pa lamang ako, naglilingkod na siya sa San Juan. So, habang lumalaki ako, nakita ko kung paano niya minahal ang aming mga mamamayan. And eventually, when you see your father doing something, You get exposed to it. You get exposed to it. I saw how much he loved San Juan, how dedicated he was. And he was my role model growing up. At my age din, syempre, nung lumalaki na ako, ang gusto ko naman talaga dati maabot ay maglaro sa PBA. Yun ang pangarap ko ng bata ko. Hindi ko naman talaga inisip na tumakbo. Although, na-expose talaga ako sa ganitong klaseng buhay. Ngayon, nung umabot na ako sa edad na sabi mong ang pagtingin mo sa buhay ay mas mature na, I eventually asked him if there's any possibility for me to run for office, to enter public service. So this was back in 2004. I was campaigning for him during one of the elections back then, which was the 2004 elections. So sumama ako sa campaign niya. Matakbo siyang re-electionist congressman ng San Juan. At na-expose uli ako sa tao. Kasi nung bata ako, lahat ng mga naging campaign, 1984, when he ran for Assemblyman, 1987, when he ran for Congressman, and all the succeeding campaigns, I was campaigning for him. But just because nagka-campaign, nothing really because I had an inclination to run myself. Pero nung 2004 elections, doon ako na-expose, doon ko nakilala yung mga tao, yung mga barangay officials. What was your role in city 2004 officials. dun sa campaign niya? Basically just a campaigner. Okay. So talagang tumutulong na ako. Pero nakita ko na, ano to parang ang passion ko nandito. So lahat ng pag-ikot namin sa barangay, doon ko nakilala yung mga tao. At yun yung naging inspirasyon sa akin na pagkatapos ng taong yon, ng halalang yon, kinausap ko ang aking ama. Posible ba mabigyan din ako ng pagkakataon? Ang unang sabi niya sa akin, paghandaan mo. So, alam niyo, ang aking ama, hindi yan naniniwala na mamanahin mo lang ang isang posisyon. Talagang paghihirapan mo yan. Patunayan mong karapat-dapat ka. So ano yung konsepto niya ng paghandaan mo? Okay, so two things I did, no? Hindi niya ito tinuro, pero ito yung nakita kong paraan na gawin yung sinasabi niyang paghandaan. Una, nag-enroll ako sa Masters in Public Administration. I enrolled in the University of the Philippines, sa NCPAD, sa National College of Public Administration and Governance. So, I finished my Masters in 1.5 years. Nag-full-time masteral student ako.
tinapos ko yung programa. At the same time, ako rin ang nagpatakbo ng kanyang district office sa San Juan. So from 2004 to 2007, I was handling his district office, meaning lahat ng mga proyekto niya sa mga barangay, from medical missions, sports activities, livelihood programs, ako ang gumagawa at umiikot para sa kanya. Ikaw yung babad? Ako ang babad, Oo. sapagkat si Congressman Zamora, ang kanya namang pangunahing tungkulin ay sa Kongreso. Ngunit lahat naman ng programa naman niya para sa mamamayan ng San Juan, sa mismong distrito niya, sa San Juan, ako naman ang nagpapatupad. So naging maayos ang aming setup na gano'n, no? At yun ang naging, kumbaga, OJT ko. For 3 years, I was handling that, and I believe it prepared me for my first run as a councilor in 2007. So, handling his district office for 3 years, at the same time finishing my masteral studies in public administration, prepared me. Kaya nung pagtakbo ko ng 2007, alam ko handa na ako. Ano yung mga nakita mong problemang gusto mong i-address? Kasi nung 2007, nung handa ka ng tumakbo, no? Parang meron kang, nung umiikot ka, may mga ideas ka na itong kailangan ng mga tao. Siyempre, alam nyo, ang akala ng marami, no, ang San Juan ay Green Hills lamang. Kalahati ng San Juan ay Green Hills. Pero meron din kalahati ng San Juan na masasabi mong mga taong kailangan natin tulungan. Taong kailangan natin pagandahin ng buhay, ng pamumuhay, ng antas ng kanilang kabuhayan. No? So, all of this you will see with your own eyes. You will feel and you will see. No? So, sa aking pag-ikot bilang konsyal nun, doon mo makikita yung mga bagay na kailangan na pagandahin pa, no? Kung paano mo mapapaunlad ang iyong lungsod, kung paano mo matataas ang antas ng buhay ng mga mamamayan. No? So, eventually, these things opened my eyes, no? That there's a need to improve the system. The only real thing in this world that will always continue is change. Hindi naman pwedeng kung ano yung dati habang buhay gano'n na. No? So you have to adapt to the changing times. Kumbaga, umaandar ang mundo, no? Magbabago at magbabago yan. So kailangan mag-adapt ka doon sa change in the system. Hoy, konsehal po kayo ng 3 termino, no? One term na. 1 term. 3 years. 3 years siya. Ano yung mga focus nila projects? Well, during that time, of course, education, healthcare, infrastructure, the pillars of a city, to make sure that all the aspects of a San Juanino's life you cover for. Yung pagiging konsyal, mamabatas ka. Pero pwera sa pagiging mamabatas mo, tungkulin mo rin na siguraduhin na maayos ang pamumuhay ng yung mga mamamayan. So, yung 3 taon na yon, ang ginawa namin, siyempre, naghanap ng paraan, ano ba yung mga pwede namin gawing hindi lamang batas. So, pwera sa batas, ano mga programa ang pwede namin ipatupad upang ang isang pangkaraniwang mamamayan ng San Juan ay maramdaman niya na umaangat ang antas ng kanyang buhay. So, these are things that you will really see and learn as you go along. Hindi ito mababasa sa libro lamang o maaral sa paaralan. Talagang kailangan maranasan mo. Kaya isa sa mga strengths ko na nakikita ko is the fact that I'm very hands-on. Ako, babad ako umikot sa barangay. Lahat yan napupuntahan ko, lahat yan nadadalaw ko. Kasi ako naniniwala, paano mo maintindihan ang kalagayan ng isang barangay kung hindi ka naman pupunta ron. Diba? Kailangan ikaw mismo makita mo, maranasan mo, maamoy mo, maintindihan mo. Diba? Hindi yung i-report lamang sa'yo, hindi yung ikakwento sa'yo, dapat ikaw mismo nandun. Makausap mo yung mamamayan, makausap yung tao. Sabihin nila, sir, dito sa lugar namin, ito yung problema namin eh. Dapat nakita mo yung mismong problema, napuntahan mo yon para maintindihan mo ano ba yung mga problemang hinaharap nila. So that is something that I've been doing ever since I was a councilor and eventually when I became vice mayor. Oh, yun nga ang tatanong ko kasi napakabilis no, after 3 years, you decided to run right away for vice mayor. Well, I was
I was given an opportunity to run for vice mayor and I took it. So, yun, tayo po'y nakapaglingkod ng 2 termino bilang vice mayor. So, 1-term councilor and then nakapag 2-term vice mayor. Wala naman ho kayong problema sa pagtakbo nyo ng vice mayor nun? Ilan ho ba kalaban nyo nun? Nung una, wala naman masyado naging problema. Nung pangalawa, wala ho tayo naging kalaban. So mukhang naramdaman talaga yung mga taga-San Juan, yung service nyo, no? Siguro naman po. Baka naman ho, nakita rin nila na naging maayos naman po tayong lingkod bayan. Wala naman po tayo naging masamang effort. At kahit kailan naman po ay naglingkod po tayo na maayos sa ating mga mamamayan. Ano ang pagkakaiba ng pagiging isang vice mayor sa pagiging konsehal? In Well, terms of what you can do? Of course, if you're a councilor, you are one among 12. But when you're the vice mayor, you preside over the council. So, bilang presiding officer, kailangan na siguraduhin mo na lahat ng batas na napapasa ng sangguniang panlungsod ay naayon sa mga bagay na gusto natin mangyari talaga sa ating lungsod. Dapat siguraduhin ko na yung mga konsel ko nakasama kung ano man mga ordinansa o resolusyon na kanilang sasubmit sa aming session, no? Hindi yan makakapasa na hindi naayos sa mabuti, na hindi lahat ng mga nilalaman nito ay para sa aming mga mamamayan. We have to make sure that every piece of legislation that is passed by the Sangguniang is for the general welfare of the people of San Juan. Aside from being the presiding officer, I also have executive functions. I was also the Vice Chairman of the City Peace and Order Council, Vice Chairman of the City Anti-Drug Abuse Council, and I was also the Vice Chairman of the City Disaster Risk Reduction Management Council. And apart from that, each and every day, may mga encounter ka ng mga constituents na may mga kailangan ng tulong sa pagpapaaral ka ng mga anak, kung meron sakit ang kanilang miyembro ng pamilya, no? Lahat ito, combined na yan. Ano ang naging priority projects nyo as vice mayor? Well, I focused on those 3 because those 3 were the major tasks that I had. So, anti-drugs, the Peace and Order Council, and the Disaster Risk Reduction Management, on top of presiding over the City Council. So ano ba yung mga nadagdag doon nung time na umupo kayo? Let's say sa drug campaign? Yeah. So, yung sa drug campaign, we really had to involve our youth. So I was hands-on going around all our schools, trying to get them out of drugs. Being an athlete myself, former athlete, I would always use my experience back when I was playing basketball. Ano ba ang benefits ng sports sa akin? Paano ako natulungan nito sa buhay ko? I'm proud to say that I never took drugs in my whole life. Because all my life, I was an athlete. So, kailangan magandang halimbawa ka sa kanila. Hindi naman pwedeng sasabihin mo, huwag ka magda-drugs, maging malusog ang katawan mo. Pero ang itsura mo naman, hindi mo ka malusog, di ba? So, kailangan, kumbaga, you have to be a good example. So, one way that I did to influence the youth to get into sports was to bring the sports personalities to San Juan. James Yap has been in San Juan. He was part of our basketball program. You know, the LaSalle players back then, yung mga teammates ko dati sa UAP, yung mga nakalaban ko sa basketball na naging mga basketball superstars sa PBA, lahat yan nadala ko na sa San Juan. Sapagkat pag yung mga idol ng mga kabataan na PBA player, nakikita nila sa TV, biglang nandun na mismo sa barangay nila at sabihin, huwag kayo papasok sa droga, iwas kayo sa masasamang bisyo. Sports na lang, imbis sa drugs. So, malaking factor yun. So, the anti-drug campaign was really focused on the youth, sa mga schools. I conceptualized an anti-drug campaign called Ako San Juanenyo, Ayaw Ko Sa Droga, to inculcate that each and every San Juanenyo that being a San Juanenyo, you should stay away from drugs. In terms of the City Peace and Order Council, we had to equip all our peace and order personnel. Mga tanod? Yung mga tanod, yung mga enforcer, no? Kailangan meron silang mga kagamitan na kompleto para naman yung tungkulin nila, magagampanan nila.
So we bought them equipment, we bought them the necessary tools for them to be able to do their work properly. Simple vests and uniforms, boots, raincoats, handcuffs, batons. Tanod ka, wala kang baton, no? Wala kang botas, wala kang flashlight. Ano mo naman gagawin ng trabaho mo? Pero sabi nga nila pati daw pagdating sa disaster management, ginawa niyo rin yan di ba? Yes, also with the disaster management kasi ang panahon na namin, meron ng batas na pwede mo nang gamitin ang calamity fund for pre-disaster operations. So dati kasi, nung wala pa yung batas na iyon, you can only allocate funds if there is a disaster. So with this new law, you can now allocate for pre-disaster operations. Part of it is procuring equipment to be able to equip your frontliners with the necessary tools for them to be able to do their work properly. Anyway, Francis, sinubukan mong maging mayor, pero you did not make it. Anyway, pag-usapan natin mga kababayan kung anong susunod na plano ni Francis Zamora. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Man of integrity ang tawag or bansag sa ating guest dahil kilala siya sa pagmamahal sa bayan. Sa San Juan. Oo. At dun sa kanyang constituents or yung mga kinasasakupan niya. Kilala sa ganyan. Alam mo ba, hindi man naging mahirap sa kanya yung mundo ng, napasukan yung mundo ng politika. At ang aalamin natin ngayon ay yung mga plano niya kung siya ba ay tatakbo ngayong eleksyon. So, yan ay ating aalamin sa huling bahagi ng iyong panayam sa kanya. You lost in 2016 Yes. as mayor. At marahil sinasabi ng iba, naku, maraming magagawa yun, no? Pero sayang naman kung mawawala ka ng tuluyan, meron ka ba bang future plans? Kahit naman ngayon po, hindi ako halal na opisyal, ngunit ito pa rin ay nandun para sa ating mga mamamayan. Hindi man tayo halal, tayo po ay nagpapatakbo ng tanggapan ni Congressman Zamora. Basically, this is voluntary work. Hindi naman po ako sinasweldohan dito. Ito ay aking ginagawa sapagkat napamahal na po sa akin ang kami mga mamamayan. Kaya sabot ang aking makakaya, ano man ang aking may tulong upang mapagpatuloy ko rin ang serbisyong naibibigay namin. Ginagawa ko po ito. So, yung mga tao, kahit paano, lagi pa rin kayo nakikita, no? Yung nalalapitan pa rin nila kayo. Sa totoo lang, para namang walang nagbago. Ang nagbago lang, wala akong official na tungkulin. Wala rin akong official na posisyon. Mga voluntary work ito. Hindi ko tungkulin, ngunit ginagawa ko sapagkat gusto kong gawin. At nakikita ho yan ng mga mamamayan ng San Juan. So, I think napamahal na rin sila sa inyo. Ngayon kung merong issue ng recall sa San Juan, ano mo bang sinasabi sa inyo ng mga tao? May mga bumubuyo ba? Actually, yung ganito naman ang nangyari dyan. I lost the election. I lost by 1,000 votes. Which is very slim. Well, Yes. considering that I got 27,000 plus votes and they got 28 plus thousand. But you have to realize that San Juan, as they would always say, has been their bailiwick. Diba sinasabi nila, lungsod nila ito. Totoo naman sapagkat halos 48 taon na rin sila
namumuno dito. Ngunit nung nakita ko yung resulta ng halalan, natalo man ako, ngunit 1,000 boto lang. Doon ko nakita na marami nga talagang mamamayan namin na gusto na rin ng pagbabago. At ito naman ang naging inspirasyon sa akin na ipagpatuloy pa rin ang laban. Kung ako po siguro ay natalo ng napakalaking boto, siguro papasok sa isip ko na ayaw nila na magbago ang sistema. Ngunit dahil nakita ko na ganun ang dami ng taong naniniwala sa atin at sa ipinaglalaban natin pagbabago, hindi po tayo titigil. Sinusuportahan niyo po ba itong issue ng recall? Actually, yung issue ng recall, lumapit din sila sa akin nung nagpapapirma sila. Yung mga petitioners, they asked me about it. Sabi ko, alam nyo, kung magpapapirma kayo at makikipaglaban kayo para magkaroon ng halalan muli, tingnan nyo muna, gusto ba ng tao yan? Diba? Aabot ba kayo sa bilang na pirma na hinahanap ng batas? So sabi ko, hindi ko masasagot yan. Kailangan umikot kayo sa iba't ibang barangay. Pulsuhan niyo ang ating mga mamamayan. Ano bang reaksyon nila kung magpapapirma kayo? Ano yung nagulat ako? Because binalikan nila ako and they said they had 30,000 signatures. Ilan ho bang kailangan nila? 14,000 plus lang ang kailangan. So nadoble na, okay. Nadoble na. Kasi sa ilalim mo ng batas, no, kinakailangan para magkaroon ng isang election recall, you have to get the signatures of 20% of the registered voters. So in San Juan, there are 71,225 registered voters. 20% of that would be around 14,200 something. Ang nakuha nilang pirma, 30,000. Isa po ako doon sa pumirma. Isa rin po pumirma doon si Congressman Zamora. Sapagkat kami naman din talaga nakikipaglaban para sa pagbabago. So nung nakita ko na 30,000 na ang pumirma, sinuportahan ko sila. Sa araw na nag-file sila ng petition. At doon tumibay ang loob ko na talagang ang San Juan handa na sa pagbabago. Kasi kung ako po ay natalo ng 5 hanggang 10,000 boto, kung hindi man makakuha ng 10,000 pirma ang mga petitioner, then sasabihin ko sa sarili ko, kalimutan ko na to. Talagang gusto nga ng aming mga mamamayan kung ano yung nakagawian. Ngunit dahil sa resulta ng halalan at dahil 30,000 ang pumirma, ang dating sa akin nun, gusto nga nila ng pagbabago. So paano yung proseso na to? Itong 30,000 signatures, saan po nila dinadalhin? Ito po ay ifinile sa COMELEC San Juan. Sa aking pagkakaalam, nagpas naman ito sa bilang na kailangan at in form and substance, pumasa rin siya. So, it is now already in the COMELEC Bank. There are 7 of them there, no? The chairman of the COMELEC and 2 divisions comprised of 3 commissioners each. So basically, 7 people will vote. If we get a majority vote in the COMELEC and Bank, they will now instruct the local COMELEC in San Juan to start verifying the 30,000 signatures. But remember, the forms that the petitioners were having people sign, nakalagay doon, may heading talaga ron kung para saan ang pinipirmahan nila. So hindi totoo yung bintang ng iba na pinilit sila pumirma, hindi nila alam ang pinipirmahan nila. Ang aming mga mamamayan naman marunong bumasa at marunong din naman magsulat. So, ni isang beses hindi naman namin sila kailangan na pilitin pumirma. Sapagkat ang boto naman po nakuha po ay 27,000. Ang botong nakuha ni Congressman Zamora ay 32,000. So kung may 27,000 at 32,000, tama nga naman siguro na sa mga 30,000 ang pipirma. So, hindi malayong magkaroon ng eleksyon sa San Juan City kung okay ang COMELEC dito, no? Alam nyo, posibleng itong taon ito. So next question, tatakbo ho ba kayo? Alam niyo, nung nag-desisyon naman akong tumakbo noong 2016,
ito ay binase ko rin sa puso ng mamamayan. Kung nagtiwala po sila doon sa akin at hinikayat nila akong tumakbo bilang mayor, kung hanggang ngayon ay meron pa rin silang tiwala sa akin, kung hanggang ngayon ay gusto pa rin nila akong tumakbo bilang mayor ng San Juan, ay gagawin ko pa. Anyway, last words to your constituents in San Juan. Sa ating pong mga mamamayan sa lungsod ng San Juan, una po sa lahat, ako'y bumabati sa inyo. Sa lahat po ng ating mga ama na nanonood niyan, Happy Father's Day po. Sa ating mga minamahal na San Juanenyo, maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsuporta sa ating mga programa na amin naman pong ginagawa para din po sa ating mga mamamayan. Si Francis Zamora po, nandito lang para sa inyo, handang tumulong sa abot ng aking makakaya. Tayo po ang namamahala ng tanggapan ni Congressman Zamora at ito po ay bukas para sa inyo lahat, sa inyong mga pangangailangan. Lalo lang po kayo sa amin at kami po ay tutugunin sa abot ng aming makakaya. Maraming salamat po at mabuhay po tayo. Thank you, Francis, and Thank good you. luck this year. Thank you, thank you. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House sa Riyadh, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. At dahil napaka-espesyal ng araw na ito para sa mga tatay, meron kaming inihanda para kay Kuya Billy. Kuya Billy, panoorin mo ito. Si Billy Andal o Billy sa kanyang mga kaibigan ay ipinanganak noong November 10, 1949. Ika-4 sa 10 magkakapatid. Kaya sa murang edad ay hindi na niya naranasan ang makipaglaro sa mga kaibigan. Dahil sa bata pa lamang siya ay kasama-sama na siya sa bukid ng kanyang ama at ina. Sa kanyang pag-aaral, kinakitaan na siya ng isang pagiging leader. Nakabilang siya sa mga kabataan leader na lumaban sa Rehimeng Marcos noong panahon ng martial law. Kay Billy Andal din nagsimula ang salitang trapo o traditional politician na ngayon ay madalas marinig na sambayanan. Siya din ang naging author ng Walang Tamad sa Quezon na ngayon ay bukang bibig hindi lamang sa lalawigan ng Quezon kundi sa buong Pilipinas. Isa siyang makabayan at lagi siya nakaagapay sa mga tao upang umunlad ang buhay. Kinilala din ang kanyang kumpanya na Ala Industry at maging ang kanyang husay. Noong 1919 nang na-restore niya ang halos 90% ng mga nagsirang gusali dahil sa naganap na lindol. Dahil dito ay nakatanggap siya ng American Award for Technology sa Estados Unidos. Kasabay ng kanyang tagumpay ay ang pagpapalaki niya ng maayos sa kanyang 4 na anak. Si Ranmin ay isa ng arkitekto, si Freedom ay isang nurse, si Billy II ay isang police officer, at si Amor Patria naman ay nag-aaral bilang doktor. May kanya-kanya ng buhay sa Amerika ang kanyang mga anak, at ang naiwan na lamang sa kanya ay ang pangalan na si Ranmin, kasama ng kanyang mga apo. Sa ngayon, bukod sa pagsisilbi sa taong bayan, maligaya na siya kapag kasama ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na ang kanyang mga apo. Si Billy ay halimbawa ng isang ama na naghahangad ng magandang buhay, hindi lamang sa kanyang mga anak, kundi pati na rin sa kanyang kapwa, lalo't higit sa mga magsasaka at magliniyo. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House sa Riyadh, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool,
and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House. Hindi patatawaran ang hirap at sakripisyo ng isang ama upang masiguro lamang ang kinabukasan ng kanyang mga anak. Hindi nila alintana ang pagod at puyat upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Ako po si Mighty Defensor. Iba't iba man ang tawag sa haligi ng tahanan, pero iisa pa rin ang papel na kanilang ginagampanan. Ito ay ang pagiging responsable at mapagmahal na ama sa kanilang mga anak. Ako po si Jet Claveria. At hanggang sa susunod na linggo, kami po ang inyong tulay, your bridge to understanding, peace, and prosperity.